ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kung mahal mo, poprotektahan mo. Gagawin mo ang lahat, masiguro lamang na hindi siya masasaktan, ni magalusan man lang. Ikaw kabarangay, paano mo nga ba pinoprotektahan ang mahal mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po at sa mga tagapakinig ng Barangay Love Stories sa nangungunang radio station sa bansang Barangay LS 97.1. Ako nga pala si Dindo, 35 years old at certified kabarangay. Neto lang nangyari ang gusto kong ibahagi sa inyo sa ngayon. Ilalahad ko ang bahaging ito ng aking buhay dahil kailangan ko ng makakaunawa sa sitwasyong kasalukuyan naming pinagdadaanan ng mas bata kong kapatid na si Cecil. Mas matanda ako sa kanya ng 10 taon. Kahit malaki ang agwat namin sa edad ay hindi naman yon nakasagabal para maging malapit kami sa isa't isa. Lalo na noong sabay na namatay ang mga magulang namin. Nakatulong yon lalo para mas makilala pa namin ang isa't isa. 25 years old ako nang namatay mula sa aksidente sa motor ang mga magulang namin 2 araw bago magpasko. Nagpunta ng Divisoria ang mga magulang ko sakay ng isang motor para bumili ng mga regalo para sa aming magkakapatid at sa mga inaanak nila. Masaya pa silang nagpaalam sa amin at nagtanong ng mga gusto naming pasalubong. Hindi namin inakalang magkapatid na iyon na pala ang huling beses na maririnig namin ang mga boses nila at makikita ang mga nakangiti nilang mukha. Para akong pinatay sa nalaman kong balita tungkol sa mga magulang ko. Una kong naisip si Cecil. 15 anyos pa lamang siya noon at hindi ko alam kung paano ipapaunawa sa ganong edad ang masakit na sinapit ng mga magulang namin. Pero kinailangan kong sabihin ang totoo at tulad ng inaasahan ko ay hindi yon naunawaan ni Cecil. Mula sa unang araw ng lamay hanggang sa 40 days, ni nanay at tatay ay hindi ko nagawang mapangiti man lang ang kapatid ko, maging ang sarili ko. Mas lalo nga akong nahirapan, lalo na at nakikita kong hindi na sanay na hindi makatabi ng kapatid ko ang mga magulang ko sa gabi. Ginawa ko ang lahat para manumbalik kami sa dati pero hindi na yon naging posible. Ang tanging pinaintindi ko na lamang kay Cecil ay kailangan naming umabante kahit nawala ang mga magulang namin sa aming mga tabi. Pinangako ko naman sa kanya na hindi namin makakalimutan lahat ng alaala namin bilang pamilya. Pinangako ko sa kanya na aalalahanin namin lahat ng masasayang alaala ng mga magulang namin para hindi namin maramdaman ang pagkawala nila. Kasabay noon ay ang paghigop namin ng mainit na sabaw ng sinigang sa aming bakuran na madalas naming ginagawa noong buhay pa ang mga magulang namin. Yon ang naging tradisyon ng pamilya at pinagpatuloy namin yon kahit na wala na sila, Papa Dudut. Sigurado ka bang nilagyan mo ng patis tong sabaw ng sinigang natin? O kahit asin man lang sana? Oo nga. Baka magayon na naman dati na puro asim lang ha? Kaya nga sinigang 'di ba kasi maasim. Alangan namang tamisan ko. Wala naman ako sinabing tamisan mo. Ang sabi ko, lagyan mo naman ng alat. Ang arte mo talaga kuya. Ikaw na kaya magluto lagi. Pinapaalala ko lang sa'yo. Para naman kapag nagkukwentuhan tayo habang umihigop ng sabaw, hindi tayo purong iwi dahil sa asim. Oo na nga. Natuto na ako. Tikman mo muna kasi. Sige nga. Saktong asim at alat.
Natuto ka na nga. Ikaw lang naman tong walang tiwala sa akin eh. Si nanay kaya lagi ang walang tiwala sa'yo. Ouch ha? Pinaalala mo pa talaga? Eh di ba yun naman ang tradisyon natin magkapatid? Alalahanin ng mga magulang natin at kung paano tayo dati habang humihigop ng sabaw ng sinigang. Kasi naman bungad mo sa akin agad yung kawalang tiwala ni nanay sa akin sa… Pagdating lang naman sa kusina, Ano bang alam ko elementary pa lang ako dati. Puro laro lang ang alam ko. Ano bang pakialam ko kung ano ba dapat ang mauna sa pagigisa, kung sibuyas o bawang ba? naalala ko nung tinanong ko ni nanay tungkol dyan dati. Sagot mo, mantika ang dapat mauna. Tama naman ako, diba? Paano mo nga naman magigisa yung sibuyas o bawang kung walang mantika? Alam naman ni nanay na tama ka ron. Kaya lang, hindi niya matanggap na naisahan mo siya. Kaya niya ako hinabol ng sandok at pinalo sa balikat nung maabutan niya ako. Ikaw lang naman ang kayang sumagot ng ganun kay nanay. Kaya nga laging sinasabi ni tatay na nakahanap si nanay ng katapat. Magkaugali raw kami. Ikaw lang talagang naging katapat ni nanay. Manang-mana ka nga sa kanya. Kaya natatawan na lang kami ni tatay kasi parang nagsasalamin lang si nanay pag magkaharap kayo. Tapos di niya gusto yung nakikita niya. Kaya laging mainit ang ulo sa akin ni nanay. Hindi naman lagi mainit ang ulo sa ni nanay. Natsa-challenge lang siya kasi nga kaya mo siyang labanan. Si tatay nga hindi kayang gawin yun eh. Siguro kung nakikita tayo ni nanay ngayon, umuusok na yung tenga niya sa inis. At panigurado kung nakikita tayo ni tatay ngayon, panay naman ang tawa nun. Kumusta na kaya sila, no? Ayun, nakahiga sa ulap. Malambot na ulap. May sinigang kaya sa langit? Speaking of langit, sa langit kaya nagtatanong pa rin si nanay kung anong mauuna sa paggigisa? Kung bawang ba o sibuyas? Sana may kirubin na sumagot ng mantika. Kung may sandok lang sa langit, baka habulin niya rin yung kerubin na sasagot ng mantika. Hindi niya mahahabol yung kirubin na yun. Bakit naman? Ang bilis kaya tumakbo ni nanay. Nakakalipad yung kirubin, di makakasabay si nanay. Malay mo naman sa tagal na nila sa langit ni tatay may pakpak na rin sila. Paano kaya no kung pritong pakpak ng manok ang ibinigay sa kanila? Paano kaya sila makakalipad? Tapos ang flavor, cheese. Lagot talaga tayo sa kanila rito. Hayaan mo na. Masyadong malayo ng langit sa atin. Hindi nila tayo maaabot. Saka kung naririnig man nila tayo ngayon, panigurado, choppy ang tunog natin sa kanila. Walang signal sa langit. Di ka sure. Paano kung teke na rin pala ron? Baka mas mabilis pa ang internet nila kaysa sa ating nasa lupa. Ay, refill ka ng sabaw, kuya. Para kaming niyayakap ng init ng sabaw ng sinigang sa tuwing pinag-uusapan namin ang mga ala-alang iniwan ng mga magulang namin. Ang tradisyon namin yon ang nakapagpaparamdam sa amin na kasama pa rin namin sila. Parang yakap nga yun ng mga magulang namin at wala na kaming balak ihinto yun. Madalas ay nakakadalawang basong sinigang kami bago kami pumasok ng bahay para ipagpatuloy ang mga ginagawa namin. Pareho kaming naka-work from home dahil online ang trabaho namin. Malakas naman ang naging kita namin, una kong nakahanap ng trabaho online at saka ko naman pinasok ang kapatid kong si Cecil after niyang makapagtapos sa kolehiyo. Naging stable kaming pareho at kahit kaya naman naming humiwalay sa isa't isa para magkaroon ng sariling bahay ay di namin ginawa yon. Mas pinili pa rin naming magsama sa lumang bahay ng mga magulang namin dahil doon ay feeling namin ay safe kami. Kahit pinayo na sa amin ng mga kakilala namin na mas magandang ibenta na ang bahay dahil marami ng sira dahil sa kalumaan. Tumanggi kami dahil hindi nila alam kung gaano kami napasaya ng bahay na yon noong nabubuhay pa ang mga magulang namin. Papadudot, hindi naman naging madali ang simula ng buhay namin mula noong nawala ang mga magulang namin. May trabaho na ako noon pero alam kong hindi sapat yon, lalo na't iniisip ko ang pangkolehiyo ni Cecil. Kaya naman sinipagan ko at inumpisahan ko na ang pag-iipon para kapag tumungtong na siya sa kolehiyo ay meron na kami kaagad bala para sa tuition. Sa awa naman ng Diyos ay nagawa ko naman at naging sapat yon para hindi magkaproblema si Cecil sa kolehiyo. Wala nga lang akong naipon para sa sarili ko. Pero pinangako ko na lamang na babawi ako oras na makapagtapos si Cecil. Hindi naman na-delay sa pag-aaral si Cecil at siniguro niyang makakapagtapos siya on time dahil nahihiya na rin daw siya sa akin
Nagpapasalamat talaga ako dahil very considerate ang kapatid kong yon. Nagtulungan na kami sa mga gastusin noong nagkaroon na rin siya ng trabaho. At paunti-unti ay napagawa na namin ang mga sira ng bahay na madalas ay pinipintasan ng mga kakilala namin. Hanggang sa napaayos na namin ang tuluyan ang bahay. Mas lalo kaming nagkaroon ng dahilan para hindi na umalis doon. Kulang na lang maging ice candy sa lamig tong sabaw ng sinigang ah. Bunti ko nang gawing ice candy para ibenta sa mga bata sa labas. Bakit ang lamig? Initin ko muna sa microwave. Sira yung microwave. Bilhin na lang tayo bukas. Luma na rin naman yung atin. May kala naman tayo ah. Wala nang gas. Sakto pagkatapos magluto ng sinigang, naubos na. Bibili rin tayo nun bukas. Ano ba yan? Kung maaga ka lang sana umuwi kanina, di naabutan mo mainit yan. Na-traffic nga ako. Bumawi na lang tayo sa susunod kapag nakabili na ng mga kailangan. Hawakan mo na lang na mahigpit yung baso. Baka sakaling makakuha ng init sa mga palad mo. Ay, mas malamig pa tong sinigang kaysa sa love life mo eh. Dinamay mo na naman ako. Bakit kasi wala ka pang love life? Sa tradisyon natin, hindi kasama ang pag-usapan ng love life ko ha. Isali na natin kapag malamig ang sabaw para makarelate ka. Hindi pwede. Para to sa mga magulang natin. Maiintindihan ni nanay at tatay kung love life mo naman ang pag-uusapan natin. I-update naman natin sila sa mga nangyayari sa atin. Wala namang i-update. Ganun pa rin. Bokya pa rin. Bakit nga kasi? Gwapo ka naman. Ang daming babaeng nag-heart sa mga post mo sa Facebook. At nalaman mo pa talaga yon? Stalker ka no? Kasi nga gusto kong maintindihan kung bakit wala ka pa ring girlfriend. Change topic na. Pag-usapan na lang natin mga naging GF ni tatay bago naging sila ni nanay. Gusto mo pang pag-awayin yung mag-asawa sa langit sa topic na yan ha? Alam mo namang selosa si nanay. Hayaan mo sila mag-away dun. Magsabong silang parang mga manok. Tapos yung referee, yung manok ni San Pedro, no? Sana walang referee. Matira matibay na lang. So bakit nga wala ka pang nagiging GF? O baka may naging girlfriend ka na tapos ayaw mo lang magkwento. Ay nako, topic na nga manok ni San Pedro. Bumalik pa talaga sa love life ko. Alam mo di kita titigilan. Ikaw kaya ang manok ko sa topic na to. Para matigil ka na, wala pa akong naging GF. BF? Uy, mas lalong wala no? Bakit nga? Kasi hindi ako interesado. Wala akong time. Okay na ako mag-isa. Di ka ba nalulungkot na wala kang kasama? Andyan ka naman. Okay na ako ron. Paano pag nag-asawa na ako? Hoy, bata ka pa. Anong pag nag-asawa ka ng pinagsasabi mo? Ano bang bata pa ako? Hello? Nagbabayad na kaya ako ng tax? Basta hindi ka pa pwede mag-asawa. Eh boyfriend pwede? Hindi rin. Grabe ka naman! Huwag mo naman akong igaya sa'yo na tatandang binata. Aminin mo nga sa akin, minaliligaw ba sa'yo? Panay ang post mo ng mga selfie nitong nakaraan ah. Tignan mo tong taong to. Nakikita mo naman pala yung mga post ko sa Facebook tapos di mo man lang nila like. Cecil, May natitipuhan lang naman ako pero hindi naman nanliligaw. busted din mo yun. Di pa nga nanliligaw, paano ko babasti din? Kapag nanligaw sa'yo, busted din mo kagad. Kapag di mo ginawa, papalitan ko talaga password ng wifi natin para hindi ka makapag-post ng selfie mo. Ang OA mo kuya ha? Kung makapagdikta ka naman dyan, akala mo. Di nga masarap ang malamig na sabaw ng sinigang. Bumawi na lang tayo bukas kapag may microwave at gas na. Nag-change topic ka kapag love life mong pinag-uusapan. Tapos kapag love life ko naman, change topic din? May allergy ka ba sa pag-ibig? Wala akong allergy sa pag-ibig, Papa Dudut. Hindi ako nagpapantal o nangangati tuwing pag-ibig ang pinag-uusapan. Hindi lang talaga ako noon komportable sa ganong klase ng usapan. Lalo na kung tungkol yon sa love life ni Cecil. Siguro'y nasanay lamang ako na inaalagaan siya. Nasanay lamang ako na ako lang ang lalaki sa buhay niya. Hindi ko naisip na dalaga na siya dahil ang tingin ko pa rin sa kanya ay 10 taong gulang na kailangan ng gabay ko. Naging overprotective ako sa kanya at hindi niyo naman ako masisisi dahil siya na lamang ang pamilyang meron ako.
Nasanay akong pinoprotektahan siya at naisip ko pa lamang na masasaktan siya pagdating sa pag-ibig ay nasasaktan ako. Baka hindi ko matansya ang sarili ko at kung ano pa ang magawa ko sa lalaking mananakit sa kanya. Ganon ako mag-overthink noon pagdating sa kapakanan ni Cecil. Kaya nga isa sa mga dahilan ko kung bakit hindi ako nagkaroon ng love life ay para hindi na rin niya ako gayahin. Kaya lang ay hindi yun umubra dahil na-curious pa rin siya pagdating sa pag-ibig. Natakot ako, aaminin ko. Pagkatapos ng naging usapan namin ay pumasok na ako sa kwarto at nakaramdam naman si Cecil na bad mood ako. Kaya nagpaalam na rin siya para magpahinga. Bit-bit ko pa rin noon ang sabaw ng sinigang. Pinatong ko sa mesa ng kwarto ko habang nakatulala ako at nag-overthink sa kalagayan ni Cecil. Hindi ko na namalayan na nadampot ko ulit ang baso ng sinigang at saka ako humigo. Hindi ko inalintana kung malamig na ang sabaw. Parang yun noon ang paraan ko para maramdaman ko kahit konti ang presensya ng magulang ko. Para bang humingi ako noon ng yakap sa mga magulang ko sa takot na nararamdaman ko para kay Cecil. Pagkatapos ng 2 higop sa sabaw ay para pa rin akong niyakap. Parang naramdaman ko ang mga magulang ko ng mga oras na yon. Para bang pinapaalala nila sa akin na kailangan ko pa rin protektahan ang kapatid ko sa mga lalaking posibleng pumasok sa buhay niya para saktan siya. At yun nga ang ginawa ko sa mga sumunod na araw na nararamdaman kong handa ng magmahal ang kapatid ko. Noon naman ay muli akong natakot, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumaan ang mga araw at nangyari na nga ang kinakatakutan ko. Nanligaw na ng opisyal ang natitipuhan ni Cecil. Itago na lang natin siya sa pangalang Marco. Kaedad lamang ng aking kapatid. Nalaman ko na matagal nang sinusubukang magparamdam ni Marco kay Cecil pero nag-alangan siya dahil akala niya ay walang gusto sa kanya ang kapatid ko. Mas lalo ko nainis lalo na noong nalaman kong si Cecil ang unang lumapit para makipagharutan doon kay Marco. Proud pang nakwento yon sa akin ni Cecil at pilit kong pinakalma ang sarili ko dahil baka may masabi lamang akong hindi maganda. Hinayaan ko siyang malayang magkwento sa mga ganap sa kanilang dalawa ni Marco para makapako kung kaya ko bang tanggapin at pagkatiwalaan ang lalaking yon. Hanggang sa sinabi na ni Cecil sa akin na inimbitahan na nga niya itong si Marco para pumunta sa aming bahay. Gusto kasi ni Cecil na makilala ko si Marco bago niya sagutin. Pilit kong tinago ang galit dahil mukhang seseryosohin na ni Cecil ang lalaking yon. Hindi pwede at ayoko. Nagset ng date si Cecil at sinakto niya ang day off naming tatlo para hindi ako makahanap ng rason para tumanggi. Magaling din talaga si Cecil dahil kaya niyang gumawa ng paraan para mapapayag ako sa gusto niya. Isang bagay na namana niya sa aming nanay. Hindi ko pinaghandaan ang pagkikita naming yon ni Marco. Hindi ko nga alam kung anong eksaktong sasabihin sa kanya ng time na yon. Hinayaan ko lamang ang emosyon ko ang mag-guide sa akin sa tamang gagawin. Nagluto nga si Cecil ng sabaw ng sinigang at nais daw niyang i-share kay Marco ang tradisyon namin. Gusto ko siyang harangin noon sa gusto niyang mangyari dahil sa aming pamilya lamang ang tradisyong yon. Hindi ko lang nagawang pigilan si Cecil dahil nakita ko siyang masaya habang niluluto ang sabaw. Pakanta-kanta pa siya noon sa kusina at kahit nakangiti siya ay bakas sa noo at mga mata niya ang kaba dahil ipapakilala na niya sa akin ang lalaking nagugustuhan niya, Papa Dudut. Marco,
Humalo ka lang dyan ng sabaw. Huwag kang mahiya sa amin ni Kuya Dindo. Amoy pa lang ng sinigang, mukhang kikiligin na ako hanggang bukas. Sana sinigang na lang ako para sa akin kakiligin. Sinigang ka naman talaga. Kasi kinikilig ka sa akin. Kasi maasim ka. Ay nako Kuya Dindo, nakikisali ka na naman. Bakit pala ako nandito kung ayaw mo makisali ako sa usapan niyo ni Marco? Okay lang po yun. Kain na po tayo. Ay teka, nasan pala yung kanin? Bakit ka naghahanap ng kanin? Para po sa sinigang? Di po ba dapat kinakaninan to? Cecil, hindi mo naturuan tong bata mo ah. Marco, hindi kasi kami nagkakanin pag sinigang. Ha? Anong sinasabay nyo? Mashed potato? Buttered vegetables? Sabaw lang talaga ng sinigang ang hinahanda namin ni Kuya Dindo. Tapos, dito namin sa bakuran hihigupin yung sabaw habang nagkukwentuhan tungkol sa mga magulang namin. Ito pala talaga yung tradisyon nyo. Sorry, nung sinabi mo kasi sa akin yung tungkol sa sinigang, matik na naipares ko na agad sa mainit na kanin. Pasensya na, nakasanayan lang. Naku, huwag ka mag-sorry. Kami lang naman kasi ang gumagawa niyan. Saka baka magulat ka ha. Literal na sabaw lang ng sinigang ang matitikman mo. Walang ibang rekado. Sabaw lang talaga na maasim. Wala kahit ano? Kahit gabi? Kahit yung ceiling green? Wala ring baboy? Kasama naman yun sa pagluluto ng sinigang namin. Kaya lang, sa tradisyon namin, hindi namin sinasamang kainin yung rekado. Sabaw lang talaga. Kung gusto mo sabayan mo ng ibang pagkain, ako madalas sinasabay ko sa pandesal na tostado. Tostadong pandesal at sabaw ng sinigang? Oo, tapos si kuya naman madalas sinasabay niya sa yosi. Parang kape nyo pala tong sabaw ng sinigang. Pinapares nyo sa yosi at pandesal. Tama, yun nga ang nangyayari. Ang weird ah. Mukhang may problema ka sa pagsisinigang namin ah. Ay, wala po. Nakakatuwa nga po kasi ngayon ko lang nalaman yung ganitong tradisyon. Mukhang sanay ka mamlastik no? Kuya! Nabigla lang po. Gusto ko rin pong mapasali sa tradisyon nyo. Bakit? Pamilya ka ba namin? Kuya naman! Cecil, nagbibiro lang naman kuya mo. Alam ko na yung mga ganyang galawan ng mga lalaki. Kunwari interesado kayo malaman ng mga bagay tungkol sa babaeng nililigawan nyo. Pero ang totoo, gusto nyo lang talaga sila mapasagot kagad. Ay, hindi po ako ganun. Wag ako. Pag kinukumpronta na kayo, ganyan lahat ang sagot nyo. Kuya, tama na please! Tama na. Kaya mo nga siya dinala rito para makilatis ko, di ba? Pwede namang mangilatis ng hindi nagpapakita ng kabastusan, di ba? Kabastusan? Sanay lang ako sa derechahan. Kung gusto ng lalaki na to na makuha ang tiwala at pagmamahal mo, dumaan muna siya sa akin. Alam mo, kuya? Naiintindihan ko ang kuya mo, Cecil. Kahit ako, sa bunso kong kapatid, overprotective din ako. Babae rin kasi si bunso tulad mo. Kuya Dindo, alam ko ang pakiramdam mo. Kuya rin ako. Hindi mo alam ang pakiramdam ko. Alam ko po yun. Alam mo? So alam mong ayoko sa'yo. Yun kasi ang nararamdaman ko. Madali lang naman magbago ang nararamdaman ng tao. Madali namang mabago ang nararamdaman ng tao. Maliban sa akin. Kasi ayoko sa'yo. Marco, sa susunod ka na lang humigop ng sinigang. Mukhang mapaklatong nagawa ko. Okay lang bang umuwi ka na muna? Cecil. Pero kung gusto mo talagang makatikim ng sinigang, pwede tayong kumain dyan sa karinderya malapit sa kalsada. Doon may sahog na, may kanin pa. Tara? Hindi na ako tinignan pa ni Cecil nang tumayo na siya para ayain ang umalis si Marco. Si Marco naman ay nag-alangan kung magpapaalam ba sa akin o hahabol na sa mabilis na lakad ni Cecil. Sa huli mas nang ibabaw ang kagustuhan ni Marco na maging maayos sa harapan ko. Tumango siya at sinabing aalis na siya. Hindi naman ako sumagot sa pagtango niya. Kunwari na lamang ay nagsasalok na ako ng sabaw ng sinigang sa baso ko. Parang ang hinihintay pa ako ni Marco na sumagot sa kanya at para hindi na niya yon hintayin pa ay kunwari na lamang ay hinahanap ko ang yosi at ang lighter ko. Nakaramdam naman ang mokong. Nang makaalis na silang dalawa ay saka ko nilabas ang yosi at lighter sa aking bulsa. Nagsindi ako ng yosi at humithit ng 2 beses bago ako humigop ng sabaw ng sinigang.
Mag-isa kong inalala ang mga magulang ko. Pero hindi ko yun nagawa ng maayos dahil nangibabaw ang galit ko kay Marco. Inasahan ko na bang hindi magiging maganda ang unang pagkikita naming dalawa at mas lalong inasahan kong hindi magiging maganda ang mga susunod pa naming paghaharap. Yun sana ang gusto kong maintindihan noon ni Cecil. Ilang oras akong nakatambay sa bakuran at halos ako na ang umubos ng sabaw ng sinigang na ginawa ni Cecil. Hinintay ko ang kapatid ko na makabalik para makapag-usap kami tungkol kay Marco. Siniguro ko na matatauhan ng kapatid ko oras na makausap ko siya nang kaming dalawa na lamang. Kaya lang nilamok na ako sa bakuran namin. Pero hindi pa rin umuwi si Cecil. Nag-alala naman ako pero hindi ko siya kinontak. Pumasok na lamang ako sa loob ng bahay para kainin ang rekado ng sinigang. Nakalagay yon sa loob ng ref at hindi ko na nga pinainit pa at pinapako na lamang kahit sobrang lamig na ng mga yon. Nang nabusog ako ay nakatulog na lamang ako sa sala. Sakto na doon ako natulog para mabilis kung maaabutan si Cecil kung nakauwi na ito. Kaya lang inumaga na ako sa paghihintay pero walang Cecil ang umuwi ng bahay. Kaya naman tinawagan ko siya pero hindi sumagot. Tinawagan ko ulit ng ilang beses hanggang sa nagbukas ang pintuan at tumambad sa akin si Cecil na mukhang bagong gising lamang. Suot pa rin ang damit na gamit niya noong kasama niya si Marco. Napuyos ako sa galit at may hinala ako na nagpalipas siya ng gabi sa bahay ng lalaking yon, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Magpapahinga na muna ako. Pagod ako. Pinagod ka ni Marco? Ang bastos kuya ha, ang bastos mo. Ikaw ang bastos. Hindi ka man lang nagpaalam na hindi ka uuwi. Patas na tayo. Bastos ka rin naman kahapon. Pinahiya mo ako sa harapan ni Marco. Hindi ikaw ang pinahiya ko. Si Marco. Ang hina mo pumikap. Pinahiya mo rin ako sa ginawa mo. Ano na lang ang iisipin ni Marco? Pinalaki akong bastos ng kuya ko? Yan ba natutunan mo sa kakasama sa lalaking yon? Marunong ka na sumagot-sagot sa akin ngayon? Natuto ako sa'yo kuya. Dahil sa kagaspangan ng ugali mo, kaya kailangan ko na magsalita ng ganito. Hindi pwedeng ganun ang asta mo sa lahat ng taong pinapakilala ko sa'yo. Kay Marco lang magiging magaspang ang ugali ko. Masyado kang mapanghusga. Isang beses mo pa lang siyang nakikita, pero pinamukha mo na agad na kilalang kilala mo na siya. Lalaki ako, kaya alam ko. Huwag mong gamiting sandata lagi ang gender mo. Hindi lahat ng lalaki parehas mo mag-isip. Kitid ng utak mo? Ganyan ba lahat ng lalaki o talagang ikaw lang ang pinagpala na maging ganyan? Bastos ka! Baka nakakalimutan mo kung sino nang taguhid sa'yo nung bata ka pa. Oo, ikaw na. May utang na loob na ako sa'yo. Ipapamukha mo ba lagi sa akin yan? Para makuha mo lahat ng gusto mo? Kung kailangan, bakit hindi? Hindi ko kailangan yan, kuya. Kailangan kong magtiwala ka sa mga desisyon ko para sa sarili ko. Kasi nasa tamang edad na ako. Hindi na ako yung batang Cecil na pwede mong mapasunod at mautos sa 3 pirasong candy at soft drinks. Kahit nasa tamang edad ka, nasa poder pa rin kita. Baka nakakalimutan mong bahay to ng mga magulang natin na pinamana sa ating dalawa. May karapatan ako sa bahay na to. Hindi mo rin ako pinapalamon. May sarili akong trabaho. Trabaho na hindi mo nakuha kung hindi dahil sa akin. Kaya huwag mo akong pagbalakihan. So ganito na lang lagi? Isusumbat mo lahat ng tinulong mo sa akin sa tuwing hindi mo ako napapasunod sa gusto mo? Sabi ko nga, kung kailangan, bakit hindi? Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. May sarili akong utak para magdesisyon kung ano ang gusto ko. Kung gusto kong makasama si Marco, tanggapin mo yon. Kasi yun ang desisyon ko. Kasi buhay ko to. Buhay mo na utang mo sa akin. Kung meron man akong pinagkakautangan ng buhay ko, sina nanay at tatay yon. Ako ang nagtuloy ng buhay mo nung nawala sila. Huwag mong kalimutan yan. Sa inaasta mo sa akin ngayon, ang sarap na lang kalimutan lahat ng tinulong mo. Wala kang utang na loob. Wala kang puso. Wala kang alam sa pagmamahal kaya ganyan ka magsalita. Subukan mo kayang magmahal para maintindihan mo ko. Hindi yung puro galit lang ang pinapairal mo sa puso mo. Hindi galit ang umiiral sa akin. Nag-aalala lang ako sa'yo. Hindi yun ang nakikita ko. Puno ka ng galit.
Puro sarili mong iniisip mo. Gusto mo lahat ng tao susunod sa'yo. Kung nagagawa mo yan sa iba, sa akin hindi yan uubra. Isipin mo na kung anong gusto mo isipin. Alam kong dahilan ko kung bakit ko to ginagawa. Lahat ng to para sa'yo. Sa huli, ikaw din na maikinabang dito. Talaga? Bakit sa nakikita ko ikaw lang ang makikinabang sa lahat ng to? Dahil sa mga inasta mo, na iba ng tingin ko sa'yo. Masyado kang makasarili. Wala kang puso. Wala kang alam sa pagmamahal. Wala! Walang puso, walang alam sa pagmamahal. Yon ang tumatak sa isipan ko na ng mga huling sinabi ni Cecil bago siya nag-walk out at nagkulong sa kwarto. Hindi na ako nakasagot at wala naman akong balak na sumagot pa. Hindi niya alam ang sinasabi niya, iyon ang nasa isipan ko noon. Hindi porket hindi ako nagkikwento sa kanya tungkol sa love life ko ay hindi na ako marunong magmahal. Kung meron man akong ipagyayabang, yon ay ang kapasidad ko para magbigay ng totoong pagmamahal. Hindi yun nalaman ni Cecil, Papa Dudut. Tanging ako lamang ang nakakaalam noon. Maski ang mga magulang ko ay hindi rin yun nalaman noong nabubuhay pa sila. Kahit nakatawid na sila sa kabilang buhay, alam kong wala pa rin silang alam. Magaling akong maglihim sa nararamdaman ko. Isang bagay na hindi ko alam kung makakatulong ba sa akin sa pakikisama ko sa ibang tao o iyon ang magiging dahilan para mas lalo silang lumayo sa akin. Sa naging pagtatalo namin ni Cecil ay napatunayan kong lumayo ang loob ng tao sa akin dahil sa mga lihim ko. Marunong akong magmahal, yon ang totoo. Minsan sa buhay ko ay may isa akong babaeng minahal ng lubos. Pero alam kong kailangan kong pigilan ang nararamdaman ko. Hindi ko nagawang sabihin sa kanya ang totoo dahil alam kong hindi niya ako pwedeng mahalin tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Ilang beses kong pinangarap na makasama siya pero hindi yon pinayagan ng tadhana. Nilihim ko ang nararamdaman ko ng ilang taon at masakit para sa akin na hindi ko magawang kalimutan ang unang pag-ibig ko na marahil ay huli ko na rin. Kahit ilang beses kong sinubukang palakasin ang loob ko para sabihin ang katotohanan ay nakulangan pa rin ako. Alam ko noon sa sarili kong walang pag-asa kahit na ilang beses naming baliktarin ang mundo. Kilala siya ni Cecil, kilalang kilala. Kaya nga hindi ko magawang sabihin kay Cecil ang tungkol dito dahil ayokong mabigla siya. Hanggang isang araw ay nasanay na lamang ako na tinatago ang nararamdaman ko. Kung ang kapalit naman noon ay hindi magulo ang tahimik ko ng mundo. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaroon na ng tensyon sa pagitan naming dalawa ni Cecil. Wala akong ibang sinisisi kundi si Marco. Alam kong may kasalanan din ako sa mga nangyari pero ang hirap kasing ipaintindi kay Cecil ang intensyon ko. Para lang din naman sa kanya ang ginagawa ko noon. Iniiwasan na niya ako at pinaparamdam sa akin na galit siya. Bilang isang kuya at bilang isang nakakatanda sa kanya ay pinakita ko rin ang pagkayamot ko sa kanya. Kung ano ang turing niya sa akin noon ay ganon din ang sinukli ko. Hindi ako nagpatinag dahil alam kong nasa tama ako. Binigyan ko lamang siya ng oras para ma-realize lahat ng yon. Kaya lang ay tumagal na pero mas lalo lang umigting ang tensyon sa pagitan naming dalawa. Kaya natakot na rin ako na yun na ang maging mitya ng pagkabuwag ng masayang pagsasama namin. Ako na rin ang nakaisip na magpakumbaba. Alam kong wala na akong mahihintay sa kanya noon kaya bilang isang kuya o bilang isang nakakatanda, ako na lamang ang gagawa ng paraan para maibaba na rin niya ang kanyang pride. Isang araw ng Sabado wala kaming pasok pareho. Nagpa siya akong magluto ng sabaw ng sinigang para mapagsaluhan namin. Yun din ang paraang nakita ko para magkaayos na kami. Kapag nagkakatampuhan kasi kami dati, sinigang lang ang katapat para magkaayos kami. Malaki ang tiwala ko noon na mapag-aayos kami ng mainit na sabaw ng sinigang. Sinarapan ko ang pagluluto,
pinaasim ko tulad ng gusto niya. Ewan ko na lang kung hindi pa bababa ang pride niya noon. Habang hinahalo ko nga ang sabaw at habang inaalis ko ang mga ricados, dinasal ko sa mga magulang ko na sana'y matulungan nila kami ni Cecil para magkaayos. Kinakabahan man pero nilapitan ko si Cecil sa bakuran para iabot ang isang tasa ng mainit na sabaw ng sinigang. Tinignan niya lamang ako at nagbalik na sa pagkuskus ng kuko niya. Nilapag ko sa mesang katabi niya ang tasa ng sinigang. Saka ako naupo paharap sa kanya, Papa Dudut. Mas importante pa ba yung kuko mo? Unahin mo na higupin yung sabaw ng sinigang. Nakarami na ako ng sabaw ng nilagang baka kanina. Ayos na ako. Kuko ko na ang priority ko ngayon. Hindi ka naman kumakain ng nilagang baka. Di ba ayaw mo nun? Lagi mo sinasabi kulang sa sipa ang nilaga. Kaya nga hindi ka maganang kumain pag yun ang nakahain. Malakas yung sipa ng nilagang baka sa kanto. Mas may sipa tong sinigang ko. Dali na, tikman mo. Hindi magandang paghaluin ng nilagang baka at saka sinigang. Bakit? Magsisipaan ba sila sa tiyan mo? So ganito na lang yun, kuya? Anong ganito lang yun? Makikipag-usap ka ulit sa akin na parang walang nangyari? Alam ko kung ano nangyari. Gusto ko lang magkaayos na tayo. Bumalik sa dati. Kaya nga lumapit na ako. Kaya nga pinagluto na kita ng sinigang. Walang kahit na anong sinigang sa mundo magpapawala ng galit ko sa'yo. Ako na nga to nagpapakumbaba. Ikaw pa tong lalo nagmamataas. Dapat lang namang magpakumbaba ka. At dapat lang sa'yo na magmataas? Ganun ba? Alam mo, ikaw ang mali rito, kuya. Bakit naman pipigilan mo ako na magmataas? Ako naman tong tama. Kahit ikaw ang tama, magpakumbaba ka pa rin. Paano tayo magkakaayos niyan? Sino bang nagsabi sa'yo yung gusto ko makipag-ayos sa'yo? Gusto mo habang buhay na lang tayo magkagalit? Yun ba gusto mo? Sabi mo nga dati, kung kailangan, bakit hindi? Huwag kang pilosopo. Hindi pagiging pilosopo yon, pagiging totoo yon. Yan ba ang natutunan mo kay Marco? Ang sagutin ako ng pabalang? Kung meron man akong natutunan kay Marco, yun ay lumugar at ipaglaban ng tama. Lalo na kung nasa katwiran ako. Masyado pa kayong bata para maintindihan kung anong tama sa mali. At sino ka para magdikta kung ano lang ang kaya ng utak naming mga bata? Mula ngayon, hindi ka na pwede makipagkita kay Marco. Sino ka para pigilan ako? Kuya mo ako. Ako nagpalaki sa'yo. Edi thank you. Huwag kang ganyan sumagot. Paano ba dapat? Kailangan ba nakaluhod ako? Cecil, sumusobra ka na. Ikaw din naman ah. Talaga ba? Ayoko na makipagtalo sa'yo. Aalis na ako. Ubusin mo yung sinigang mo. At saan ka pupunta? Kay Marco? Sa lahat ng sinabi mo, diyan ka lang tumama. Pinupundi mo talaga akong babae ka ha? Halika rito! Bitawan mo ako, kuya! Pumasok ka sa loob ng bahay kung ayaw mo kalagkarin kita hanggang bubungan! Kuya, ano ba? Nasasaktan ako! Hayaan mo na ako makalis! Kuya, please! Ngayon bigla ang babait? Hindi! Walang aalis ng bahay! Tara dito! Bilisan mo maglakad! Pasok! Bitawan mo ako! Aray! Diyan! Pumasok ka sa kwarto mo! Ano bang problema mo? Hindi ka lalabas sa kwarto mo! Diyan ka lang! Huwag kang lalabas! Pinaghampas noon ni Cecil ang pintuan ng kwarto niya para makalabas siya pero nagawa ko yung ikandado mula sa labas ng kwarto. Nagpasalamat talaga ako na may mga nakahandang pangkandado ang mga kwarto namin na ginawa ng tatay namin noong nabubuhay pa siya para lang maging safe ang mga gamit namin lalo na tuwing may mga bumibisita sa amin o tuwing lumalabas kami. Bigla ko lang yung naalala ilang araw bago ako nagpasyang ikandado si Cecil sa kwarto niya. Opo, Papa Dudut. Plinano ko talaga yon na ikulong siya oras na magpumilit siyang puntahan si Marco. Hindi ko pa nga dapat yon ginawa noong araw na yon kaso'y hindi na ako nakapagtimpi. Inunahan ako ng galit at kinulong siya roon. Hindi na halos makasigaw noon si Cecil. Puro pagkalampag lang ang ginawa niya sa pintuan. Pinakiusapan ko siyang magpakalma muna roon bago ko yon bubuksan. Sinubukan kong ipaliwanag sa kanya na wala naman akong balak na masama. Gusto ko lang noon na pag-isipan niyang mabuti ang mga susunod niyang gagawin. Sinabi ko rin na hindi ako komportable
na pupuntahan niya si Marco, lalo't hindi maganda ang relasyon naming magkapatid ng mga oras na yon. Ayokong ma-brainwash ni Marco si Cecil. Hindi ako sinagot ni Cecil at puro lamang siya noon hampas sa pintuan. Halata ang galit niya noon pero paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na kumalma muna siya bago ko palabasin ang kwarto. Pinatay ko ang wifi at ang cellphone naman niya ay naiwan niya sa bakuran. Kaya hindi ako nagkaproblema kung meron siyang tatawagan noon para isumbong ang ginawa ko. Nasa labas lamang ako noon ng pintuan niya at hihintay na tapusin niya ang pagkalabog sa pintuan para mapagbuksan ko na siya. Wala pang isang oras ay tumahimik na sa loob ng kwarto ni Cecil. Pinakiramdaman ko ulit siya para masiguradong kalmado na siya. Noong mapansin kong ayos na si Cecil ay saka ko binuksan ang pintuan. Handa na ako noon na kausapin siya at hiniling ko na sana'y ganun din siya. Wala naman akong ibang gustong mangyari kundi ang magkaayos kami pero sadyang matigas lang talaga ang ulo niya noon na pinalalapan ng pride niya. Pagkabukas ko ng pintuan ay nakita ko siyang nakaupo sa gilid ng kama niya. Napatingin siya sa akin at kita ko ang talim ng tingin niya sa akin. Sa kanya ako sinugod para sampalin. Ano ba, Cecil? Huwag ka manakit! Kumalma ka! Paano ako kakalma sa ginawa mo? Kinalagkan mo ako dito sa kwarto tapos kinulong mo ako! Ginawa ko lang yun para kumalma ka! Ginawa mo lang yon para ilayo ako kay Marco! Anong susunod? Ikukulong mo na ako sa garahe natin? Hindi mo ako papakainin? Tapos mas lalo mo ako sasaktan? Wala akong balak na gawin isa man sa mga nabanggit mo. Gusto ko lang magkausap tayo ng maayos. Yung kalmado. Kaya ako naisip na ikulong ka saglit dito sa kwarto mo. Wala naman akong balak na ikulong ka habang buhay. Gusto ko lang… Gusto mo lang ako ikulong sa buhay mo, ganun ba? Para mapasunod mo ako sa lahat ng gusto mo tulad ng mga bata tayo? Cecil, hindi ganun ang… Wala nang namatay ang mga magulang natin. Wala akong ibang ginawa kundi sundin lahat ng gusto mo. Mula sa mga damit na isusuot ko hanggang sa mga kakaibiganin ko. Ikaw lahat! Ikaw lagi ang nasusunod! Sumunod ako sa iyo noon kasi takot ako na madismaya kita. Ikaw na lang kasi ang pamilya ko at kapag nawala ka pa, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Ganun din naman ako eh. Kaya nga pinoprotektahan kita kay Marco. O sa kahit na sinong lalaki kasi ayaw kitang mawala. Ikaw lang ang pamilya ko. Magkaiba tayo, kuya. Ayaw kitang mawala sa buhay ko dati. Kaya lahat sinusunod ko. Pero itong ginawa mo sa akin, hindi ko na ito papalampasin. Hayaan mo naman akong maging masaya sa desisyon ko. Hayaan mo akong pumili kung sino gusto kong makasama sa buhay ko. Kailangan kitang tulungan sa mga desisyon mo. Hindi mo pa alam ang kailangan mo. Maniwala ka. Ikaw ang maniwala sa akin, kuya. Kaya ko na ang sarili ko. Buong buhay ko wala naman akong ibang ginawa kundi sundin ang gusto mo. Ibigay mo na to sa akin ngayon. Hayaan mo na ako maging masaya kay Marco. O sa kahit na sinong tao na pipiliin kong makasama. Hindi ko kaya. Hindi mo naman kailangan kayanin. Kailangan mo lang tanggapin. Hindi na ako bata na dapat mo laging bantayan. Hindi mo na problema bawat kilos ko. May sarili na akong utak, kuya. Hindi mo kasi maintindihan. Ikaw ang hindi ko maintindihan. Mahal kita, Cecil. Ginagawa ko to bilang kuya mo. Alam ko minsan sumusobra na ako. Pero nagagawa ko lang yun sa takot na baka masaktan ka. Kung masaktan man ako, kusa akong matututo. Hindi mo na kailangang problemahin yun. Hindi mo maalis sa akin na hindi yung problemahin. Kasi mahal kita. Hindi ganyan ang pagmamahal, kuya. Marunong umanawa ang totoong nagmamahal. Hindi mo ako totoong mahal, kuya. Hindi! Maniwala ka, Cecil. Please. Ginagawa ko lang to para maiparamdam sa'yo na mahal kita. Hindi! Hindi ko maintindihan.
Kasi iba yung klase ng pagmamahal ko. Yung pagmamahal na binigay sa atin ng mga magulang natin nung buhay sila. Yun ang kailangan kong pagmamahal. Yun ang hindi mo kailanman naibigay sa akin. Minahal kita sa paraang alam ko. Pero hindi yan ang kailangan ko. Mabuti ngayon pa lang, magkalimutan na tayo. Salamat dahil binuhay mo ko. Salamat sa mga sakripisyo mo para sa akin. Kaya ko ang sarili ko. Cecil! Bumalik ka rito! Cecil! Cecil, mahal kita! Mahal na mahal kita! Cecil, mahal kita, mahal na mahal kita. Ito na marahil ang pinakatotoong sinabi ko sa buong buhay ko. Ito na rin ang sikretong matagal ko nang tinatago. Mahal ko si Cecil, Papa Dudut, hindi bilang isang kapatid kundi bilang isang babae. Bago niyo ko pandirihan ang revelasyon kong ito, ay gusto kong iklaro na hindi kami totoong magkapatid ni Cecil. Ampun lamang ako ng mga magulang namin. Inakala nila noon na hindi na sila magkakaroon ng anak kaya inampon nila ako. Naging lihim ito at nalaman ko lamang ang totoo noong nagbinata na ako. Tinanggap ko naman yon at nagpasalamat pa nga dahil binigyan ako ng Diyos ng maayos na magulang na kukup-kup sa akin. Hindi kailanman sumama ang loob ko na isa lamang akong ampon. Sa pagdaan ng mga taon, isang himala ang nangyari, nabuntis si nanay at yon na marahil ang pinakamasayang araw para sa kanila ni tatay. Naging masaya ako para sa aming pamilya. Wala akong ibang naramdaman noon kundi ang saya na may matatawag na akong kapatid sa wakas. At doon na nga dumating sa buhay namin si Cecil. Hindi niya nalaman kailanman na isa lamang akong ampon. Minahal ko siya at prinotektahan mula nung pinanganak siya hanggang sa nakatungtong na siya ng eskwelahan. Kaya lang ang naging problema noong nagdadalaga na siya. At mas naging malapit kami sa isa't isa ay nahulog naman ako sa kanya. Hindi ko yon pinaalam sa kahit na sino dahil alam kong hindi nila maiintindihan ang sitwasyon ko. Hindi ko rin naman sila masisisi dahil ganon din ang nangyari sa akin. Hindi ko rin naiintindihan ang sitwasyon. Hindi ko naintindihan ang sarili ko kung bakit ako umiibig sa kapatid ko. Kaya nasaktan ako nang sinabi ni Cecil na hindi ako marunong magmahal. Dahil kung alam lamang niya ang buong buhay ko ay siya lamang ang babaeng minahal ko. Ilang beses ko namang sinubukang takasan ang nararamdaman ko pero hindi ko nagawa yon. Hinayaan ko na lamang na lumala ang nararamdaman ko hanggang isang araw, pinamukha sa akin ang tadhana na hindi talaga kami para sa isa't isa dahil nahulog na siya sa iba. At alam ko na kahit anong mangyari, hindi naman niya ako pwedeng mahalin. At alam ko na kapag nalaman niya ang totoong nararamdaman ko ay lalayuan niya ako. Papa Dudut, hindi ko na alam ang gagawin ko sa sitwasyon namin ni Cecil. Ano ba ang dapat kong gawin? Wala na akong balita sa kanya dahil kinuha na niya lahat ng gamit niya. Natakot na rin akong hanapin siya at kausapin dahil baka mas lalo siyang magalit sa akin. Sana po ay magawa ninyo akong matulungan sa problemang kinakaharap ko sa ngayon. Sa tulong ng inyong #1 na programang Barangay Love Stories, alam ko at panatag ako na may mapupuntahan ng kwento kong ito. Maraming salamat po sa inyong mga kabarangay. Maraming salamat sa Barangay LS sa pagtatampok ng aking liham ngayong araw na ito. Umaasa ako sa inyong mga sagot at mga advice. Ako ang inyong kabarangay forever, Dindo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Ang pamilya ang ating tahanang binubuo ng pagmamahal, saya, disiplina at pagkakaisa. Ito ang huhubog sa atin hanggang sa tayo'y nasa hustong gulang na. Ngunit sa iba, ang pamilyang sana'y magsisilbing kanlungan nila ay kathang isip pala. Ikaw kabarangay, naranasan mo na ba ang magkaroon ng isang masayang pamilya? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig sa Barangay Love Stories ngayong araw. Nakatutok po lagi ang mga kaibigan at katrabaho ko sa programa ninyo. Mga avid listeners sila sa YouTube at Spotify. Nakikinig tuwing hindi matsyempohan ang live airing sa Barangay LS. Ako nga pala si Janessa, 33 years old na ngayon at tubong Laguna. Nagsimula naman po itong kwento ko 4 years ago. Lumaki ako sa hirap, Papa Dudut. Mula elementary hanggang high school ay kasama kami ng tatay ko sa pag-uuling sa bundok. Pumapasang kami ng mga kahoy na uulingin o kaya naman ay mga uling na mismong nakasako na. Dalawa lang kaming magkapatid pero naglayas ang kuya ko noong 18 years old pa lamang ako. Kaya kami na lamang ni nanay ang tanging naiwan sa poder ni tatay, Papa Dudut. Wala na rin akong naging balita sa kapatid ko mula nang umalis siya. Sa kasamaang palad ay pumanaw na ang aking ina noong 20 anyos pa lamang siya. Sakit sa puso ang kinamatay niya. Nagtapos ako sa kursong Bachelor of Elementary Education pero hindi pinalad na makapasa sa unang take ng licensure exam for teachers o yung tinatawag nilang LET. Kaya naghanap na lamang muna ako ng ibang trabaho. Naranasan kong magtrabaho bilang service crew sa isang fast food chain at naging sales lady sa mall hanggang sa matanggap ako bilang admin staff sa isang kumpanya sa Laguna. Sa kabila ng edad ko ay hindi ko pa rin magawang makapag-asawa dahil sa banta ng aking ama na lulumpuhin niya ang sino mang makakarelasyon ko. At alam ko rin na kayang-kaya nga niyang gawin yon. Naunawaan ko naman kung bakit siya naghihigpit pagdating sa akin dahil bukod sa babae ako, ay ako na lang din ang anak na kasama niya at maaasahan sa mga gastusin. 60 years old na kasi si tatay noong panahong yon at wala ring permanenteng trabaho. Nang ipagbawal na ang pag-uuling ay pa-extra na lamang siya sa kung ano-anong trabaho. Ang kaso'y hindi niya rin naman tinatagalan ang mga napapasukan niya. Nang magkaroon ako ng maayos na trabaho ay inasa na niya sa akin ang lahat-lahat. Doon na rin lumabas ang pagiging babaero at lasenggero niya, Papa Dudut. Dahil doon ay sinubukan kong mangupahan na lamang para makabukod na sa kanya. Minsan kasi nakikita ko pa mismo kung paano siya makipaglampungan sa mga babaeng inuuwi niya. Ang masakla pa, ang perang ginagamit niya ay galing sa pinaghirapan ko sa pagtatrabaho. Akala ko kapag umalis ako sa bahay ay matatahimik na ang buhay ko, Papa Dudut. Pero ganito ang nangyari. Wala akong pakialam. Sino nagsabi sa'yo umalis ka sa bahay, ha? Tay, magsalita ho kayo ng mahinahon. Nakakahiya po sa mga nakakarinig. Buti na lang wala dito yung caretaker kundi… Hindi ano? Huwag mo akong madaan-daan sa ganyan. Baka gusto mo sabay ko pang pilipitin ang legyo ng caretaker dito. Huwag naman ho kayong ganyan. Kung magwawala lang kayo rito, mas mabuting umuwi na lang kayo at doon na lang tayo mag-usap sa bahay. Ba't ang yabang mo na? Porke ba kumikita ka na ng sarili mong pera, ha? Baka nakakalimutan mo kung saan nagsimula, Janessa.
Ano ba kasing kinagagalit nyo? Di ba pabor din naman sa inyo nung umalis na ako sa atin? Wala nang makakaistorbo tuwing nag-uwi kayo ng babae ron. Pwes, walang aalis sa pamamahay ko hanggat hindi ko sinasabi. Tay naman, hindi na ako bata. Paano ho ako magkakaroon ng sarili kong pamilya kung lagi na lang akong nakadikit sa inyo? Hindi mo kailangan ng sariling pamilya. Sa tingin mo ba may magkakagusto sa isang tulad mo? Pambahay ka lang. Pasalamat ka nga't may tumanggap sa'yo sa trabaho kahit mahina yung kokote mo. Ang sakit niya namang magsalita. Parang hindi ko kayo tatay ah. Gusto ko lang namang maranasang bumukod at mamuhay ng mag-isa. Aba nagdedesisyon ka na mag-isa? Hoy, baka nakakalimutan mo. Lahat ng desisyon mo, dadaan muna sa akin. Ako na lang ang magulang na meron ka. Kung wala ako, wala ka ngayon dyan sa kinatatayuan mo. Nagsikap din ho ako, tay. Lalo na nung kailangan ko kayo pero hindi nyo naman ako tinulungan. Isusumbat mo talaga sa akin ngayon yan? Doon ka nga sa loob! Tay, huwag nyo naman ako itulak. Kakalad ka rin kita nang mawala yung yabang mo. Aray ko! Tay! Bitiwan niyo ako! Aray! Nasasaktan ako, tay! Yan! Diyan ka na babagay! Kasayig! Napakayabang mo anak lang naman kita! Hindi niyo naman ako kailangan saktan! Hindi ka masasaktan kung marunong ka sumunod. Kung sa tingin mo mas magaling ka na magdesisyon kaysa sa akin, pwes, tingin mo lang yon. Boba ka pa rin. Parehong-pareho kayo ng nanay mo. Huwag niyo na siyang idamay dito! Patay na nga yung tao eh! Huwag ka nang sumagot! Asikasuhin mo na yung pag-iempake ng mga gamit mo bago pa kita kalad ka rin palabas itong bested tinutuluyan mo! Ito na nga ho! Magpapaalam muna ako sa caretaker na alis na ako rito. Huwag ka na magpaalam! Bilisan mo na dyan! Para masimulan mo na akong asikasuhin sa bahay! Pero tay, hindi naman ho ako pwedeng basta-basta na lang umalis dito. Wisit! Bibilisan mo ba o ako pa mismo maglalagay ng mga gamit mo sa bag? Pasalamat ka nga't binibigyan pa kita ng oras para mag-impake. Abala pa sa akin itong pagsundo ko sa'yo, linti ka! Ito na nga ho, nag-e-empake na. Mabuti naman! Napakatagal mo kumilos! Dami mo kasi dada eh! Gano'n ba kahirap gawin yan? Saglit na lang ho to. Babalikan ko lang yung ibang gamit para makausap na rin yung caretaker dito. Wala akong paki sa mga balak mong gawin sa caretaker nito! Basta umuwi ka kayo sa bahay at tapos ang usapan! Papadudot sobrang sama ng loob ko sa ginawang yon ni tatay. Bukod kasi sa ipinahiya niya ako sa mga kapwa ko tenant noon, ay muli na naman niya akong pinagkaita ng kalayaan. Alam ko namang nasa hustong edad na ako para bumukod at mamuhay ng mag-isa. Mula nang bumalik ako sa poder ni tatay ay wala naman akong ibang narinig kundi ang masasakit na salita at kung ano-anong pang-iinsulto. Madalas pa niya akong napagbubuhatan ng kamay tuwing hindi ko napipigilang ipagtanggol ang sarili ko. Bukod sa pananakit ni tatay ay mas napapadalas na rin ang pag-inom niya sa bahay. Kasama ang kumpare niyang si Mang Lito. Tulad niya ay 60 anyos na rin po ito at parang hindi mabubuhay kung walang alak sa katawan. Wala rin po itong trabaho at umaasa lamang sa panganay na anak na si Rigel na isang high school teacher. Tulad ko ay breadwinner din si Rigel. Mas matanda lang siya sa akin ng 2 taon. Suplado at may pagkapihikan siya sa babae kaya kahit magkapit-bahay lamang kami ay hindi kami formal na nagkakilala. Nakilala ko na lamang siya sa mga kwento ni Mang Lito tuwing nagiinuman sila ni tatay. Palagi kasing ibinibida ni Mang Lito ang mga achievement ni Rigel na siya namang ipinamumukha sa akin ni tatay dahil hindi ko naabot ang kahit na alin sa mga yon, papadudot. Tuwing hindi ko noon napipigilang makaramdam ng kaba tuwing nagiinuman sina tatay sa bahay dahil ganito ang mga nangyayari. Ibang klase talaga tong lambanog dito sa atin. Ang sarap! Parang gusto ko nang gawing tubig eh.
Baka ibig mong sabihin ibang klase yung sarap. Parang yung mga babae dun sa napuntahan nating KTV nung nakaraan. Konting kandong lang pinanggigigilan mo na agad. Ikaw talaga pare. Pero tama ka dun. Kung nakita mo lang sana yung inuwi ko rito nung minsan, ang puti at ang kinis. Kung yun ang asawain ko, ni hindi ko patatapuan sa lamok. Aba, syempre ako rin. Pero kung sa ganda't kinis lang din naman, di na ako lalayo. Bakit? May natitipuhan ka na ba ng taga rito sa atin? Meron pare, pero mukhang hindi pwede. Sus, anong di pwede? Hindi uso sa atin ang mga ganyang kaduwag pare. Hindi mo nauunawaan pare, pero hayaan na muna natin. Pasasaan ba't makukuha ko rin siya? O siya, bahala ka. Basta kapag nakuha mo na yung babaeng yan, sa akin mo una yung kwento ha. Teka, wala na pala tayong pulutan. Utusan ko muna si Janessa. Nako, baka natutulog na yung anak mo. Sus, hindi. Walang matutulog agad hindi tayo tapos mag-iinuman dito. Tingnan mo pare, parang asong susunod kagad yun pag tinawag ko. Janessa! Janessa, halika nga rito! Pare, wag na. Hayaan mo nang magpahinga ang anak mo. Anong oras na rin? Oh, ayan na pala. Bakit ho, Tay? Oh, bakit nakamusangot ka? Baka gusto mo paputokin ko yung uso mo. Tay, kung may iuutos kayo, iutos nyo na. Maaga pa ako sa trabaho bukas. Umayos ka ha? Huwag mo ko pinapahiya rito. Nako, pagpasensya mo na kami, Janessa. Maglalambing lang sana tong tatay mo. Wala na kasi kaming pulutan. Pakisamahan mo na rin ang kape. Ayos lang ba? Sige ho, kukuha lang ako sa kusina. Pakihintay na lang. Masunurin naman yung anak mo, Gimo. Kaya wag mo nang sindakin. Kawawa naman kung mapupuyat pa dahil sa atin. Matagal-tagal pa tayong magiinuman. Yung anak ko ngang may trabaho bukas. Ayun, bulagta na sa kwarto niya. Kaya hindi ko na inabala. Mahalaga lang sa akin, hindi nakakalimot mag-abot. Alam mo na, di pwedeng walang alak tong katawan ko sa loob ng isang araw. Buti pa nga yung anak mo. Akala mo ba bilib na bilib ako dyan sa anak ko? Naku, malayong malayo tong aking sa anak mo. Mahina ito, bobang walang iya. Kung bakit ba kasi naging babae pa Nasa na nga ba yung panganay mo? Di ba't lalaki yun? Naku, lalaki nga. Wala naman dito. Wala rin kwenta. Hindi ko nga alam kung nasa ang lupalop na yun Malay ko ba kung buhay pa o patay na. Kapag ganyang wala namang pakialam sa akin, matik ng burado sa buhay ko. Ikaw talaga pare Anak mo pa rin naman yun. Sus, sino ba sila sa akala nila? Mga anak ko lang naman sila. Teka nga, ang tagal ng pulutan Hoy, Janessa! Natabura ka na yata ng pulutan dyan sa kusina! Eto na ho. Naginit pa kasi ako ng tubig para sa kape nyo kaya natagalan. Ang bait mo talaga, Iya. Salamat ha. Baka gusto mong samahan kami rito ng tatay mo. Hindi na ho. Maaga pa ako bukas. Maiwan ko na kayo rito. Sige na, pumasok ka na sa kwarto mo. Basta pag tinawag kita, labas ka kagad ha. Naintindihan mo? Ay. Sige ho. Pare, may iba ako. Wala pa bang nanliligaw dyan sa anak mo? Maganda naman Saka na pag naiahaw niya na ako sa kahirapan. Labo mo naman pare. Teka, pwede bang makigamit muna ng banyo nyo? Naiihi na kasi ako. Sige lang. Alam mo naman kung nasan yung banyo. Mamumulutan muna ako rito habang hinihintay ka. Papadudot pagkatapos ni Mang Lito gumamit ng banyo ay pasimple siyang sumilip sa kwarto kong natatabingan lang ng kurtina ang pintuan. Nasaktuhan pa niyang nagbibihis ako ng oras na yon kaya gano'n na lamang ang galit ko sa kanya. Pinagsabihan ko si Mang Lito sa ginawa niyang paninilip sa akin pero binulyawan lamang ako ng magaling kong ama at nauwi pa yon sa matinding pagtatalo. Dumating naman noon sa bahay ang anak ni Mang Lito na si Rigel para sunduin ang ama niya nang malaman itong nagkakagulo na sa amin.
Taliwas sa ugali ng ama ay marespeto at kagalang-galang si Rigel. Kaya agad ko siyang nakagaana ng loob. Hindi ko rin naman nakalain na sa ganong pagkakataon pa namin formal na makikilala ang isa't isa. Hindi niya kinukonsente ang ginawa ng tatay niya kaya hinayaan niya ako na pagbantaang itong ipapapulis. Sa susunod na gawin niya ulit ang bagay na yon. Pinagsabihan na rin niya ang ama at ipinamukha rito ang maling nagawa. Kaya naman tuwing nakikipag-inuman si Mang Lito kay tatay ay hindi na ito nagtatangkapang pumasok sa loob ng bahay namin. Doon na nga kami nagsimulang maging malapit ni Rigel sa isa't isa. Minsan ay nagkakasabay pa kami sa sakayan papasok sa trabaho at pag-uwi kaya nagkakaroon kami ng pagkakataong makapag-usap habang naglalakad. Makalipas naman ang ilang linggo ay tila nagkaroon ako ng pansamantalang kalayaan nang isama ni Mang Lito si tatay sa kabilang probinsya para magtrabaho. May ginagawa raw kasing pabahay doon at nangangailangan pa ng tao. Sa maikling panahon na wala si tatay ay tila ba gumaan ang buhay ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng panahong wala si tatay ay napapadalas na nga ang pagdalaw ni Rigel sa akin sa bahay. Aminado naman ako noon na unti-unti ko na rin na-appreciate ang mga effort niya para lamang mapalapit sa akin. Hindi rin naman ako gaanong kainosente para hindi ko mapuna na hindi lang pakikipagkaibigan ang intensyon niya. Nag-offer pa nga si Rigel na i-tutor ko yung isa sa mga estudyante niya para may extra income daw ako kung sakali. Tinanggap ko yon dahil kaya ko namang magturo. Si tatay lang talaga ang walang believe sa akin, Papa Dudut. Lahat kasi ng gawin ko ay inuunahan niya kaagad ng pangiinsulto. Para sa tingin ng ibang tao ay siya pa rin ang mas magaling sa lahat ng bagay. At pakiramdam ko ng panahon na yon, kahit ano pa ang marating ko sa buhay ay baliwala lang kay tatay. Hindi naman nagtagal ay unti-unti na ring nagparamdam ng intensyong manligaw si Rigel. Nabawasan na noon ang pagiging suplado niya lalo na kung ako ang kasama niya. Ganon pa man ay tutol ako sa ideyang maging kami ni Rigel. Kahit gusto ko na rin naman siya dahil sigurado akong malalagot siya sa tatay ko. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nagtapat ng tunay niyang nararamdaman para sa akin. Pero nang gabing yon ay siya rin namang pagdating ni tatay sa bahay. Matapos ang 6 na buwang pagtatrabaho sa kabilang probinsya kasama si Mang Lito. Pero ang mas kinagulat ko ay ang nakita kong kasama niya nung umuwi sa amin si Papa Dudut. Labs, pasok ka. Huwag ka mahihiya, bahay ko to. Oh, Rigel, anong ginagawa mo rito? Mang Gimo, magandang gabi ho sa inyo. May pinag-uusapan lang po kami ni Janessa. May pinag-uusapan lang? Sa itsura mo mukhang kanina ka pa rito ah. Hindi po. Kararating ko lang po. Oh, paalis ka na di ba? Nakauwi na rin ang tatay mo. Gabing-gabi na nandito ka pa. Wala naman po ako masamang intensyon sa pagpunta ko rito, Mang Gimo. Pero tama ho kayo. Paalis na rin po ako. Janessa, uwi na ako ha. Mang Gimo, salamat o. O siya, sige, uwi na. Rigel, salamat nga rin pala. Ingat ka. Salamat ka pa dyan. Sipain kita eh. Naliligaw ba sa'yo yun? Ho? Naku, hindi ho. Pinag-usapan lang namin yung tututuran kong estudyante niya. Dagdag income din ho yun. Tay, sino nga ho pala yung kasama niyo? Nga pala Janessa. Si Rona, lalabs ko. Dito na siya titira sa atin kaya asikasuhin mo siya ha. Labs, si Janessa, anak ko.
Ikaw pala yung anak ni Gimo? May trabaho ka ba? Janessa, hindi mo man labas sasagutin tong tita mo? Tita, lakas naman maka-thunders. Ron na lang itawag mo sa akin. Okay. Feel at home na lang. Salamat. Pero hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Huwag mo namang sayangin ang laway ko ha. Mukhang matagal-tagal pa naman tayo magkakasama rito. Ay, anong tanong ba? Kung may trabaho ako? Oo naman. Bakit mo natanong? Wala lang. Gusto ko lang makasiguro. Kasi ayoko magutom dito. May sinasabi ka ba? Wala. Ang sabi ko, ang sipag-sipag mo naman pala. Mukha ring responsableng anak. Magkakasundo tayo. O siya, tama na muna ang kwentuhan nyo. Maganda ka na makakain namin, Janessa. Kanina pa kami gutom sa biyahe. True. Medyo mahapdi na nga tong sikmura ako eh. Ikaw naman kasi, Labs. Mani at popcorn lang ang binili mo sa bus kanina. Sus, ikaw naman. Huwag ka na magtampo. Wala rin namang ibang mabili kanina kundi yun lang. Eh teka, ano nga ba makakain dyan, Janessa? Yun nga ho ang problema, Tay. Hindi ho ako nakapagluto kasi mag-isa lang naman ako dito kanina. Sana ho nagsabi kayo na uuwi kayo ngayon para nakapaghanda ako ng… Bobo ka talaga, no? Paano ko sasabihin wala naman ako cellphone? Tay, hindi nyo naman kailangang sumigaw. Kung alam ko lang kasing uuwi kayo, nakapaghanda sana ako ng masarap na hapunan. Kung makakahintay pa kayo, magluluto ako. Wag na! Magbukas ka na lang ng delata. Buisit! Pagod na nga kami sa biyahe, wala pang pagkain. Eh ano pa hinihintay mo? Pasko! Asikasuhin mo na! Opo. Ano ba yan? Dilata na nga sa amin, pati ba naman dito dilata pa rin? Hayaan mo, Labs. Babawi ako sa'yo. Magluluto tayo ng pork chop bukas. Yung para sa ating dalawa lang. Yan ang gusto ko sa'yo, Labs eh. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na sumama sa'yo kasi alam kong hindi mo ako pababayaan. Huwag ka mag-alala. Tuwing gabi, paliligayahin kita. Yun eh, kung di tayo makakaistorbo sa anak mo. Ano ka ba, Labs? Huwag mo nga isipin yung anak ko. Sabi ko nga, di ba? Lahat ng sasabihin ko, susundin niya. Kung hindi, malilintik ka siya sa akin. Talaga lang ha, ayoko magkaproblema sa anak mo. Aalis talaga ako rito kapag may ginawa yan sa akin. Hindi mangyayari yon. Ituring mo na rin sa'yo itong bahay na to. Gawin mo lahat ang gusto mong gawin. Pagbalik ko sa trabaho, magpapadala na lang ako ng pera para may panggastos ka. At kung sakaling kulangin ka, humingi ka lang dyan kay Janessa. Papadudot unang kita ko pa lamang kay Rona ay hindi ko na siya gusto para sa tatay ko. Bukod kasi sa parang anak na siya ni tatay dahil magkaedad lamang kami, ay masyado rin siyang maarte, paawa at halata namang mukhang pera. Bago isama ni tatay sa bahay ay nagtatrabaho bilang GRO si Rona. Sa mga naku-curious sa itsura niya ay may katabaan siyang babae at masasabi ring pinagpala pagdating sa hinaharap. May malaking nunal din siya sa itaas ng kanyang labi. Bukod din sa pagiging feeling close niya ay masyado rin siyang mautos at tamad. Hindi ko nga alam kung ano ang nagustuhan ni tatay sa kanya at siya pa rin ang piniling makasama. Malayong malayo kasi sa yumao kong ina ang ugali ni Rona. Pero wala naman akong magawa dahil desisyon na yon ng aking ama. Nang bumalik sa trabaho si tatay ay kami na lang ni Rona ang naiwan sa bahay. At walang araw na hindi ako nai-stress sa kanya. Wala na kasi siyang ibang ginawa kundi ang matulog, kumain at magpaganda. Panay pang reklamo sa pagkain na hinahain ko at sa itsura ng bahay namin. Napilitan pa akong palagyan ng kisame ang bahay namin dahil sa kung ano-anong sinasabi niya. Pero sa kabila ng pagtitimpi at pagsasakripisyo ko ay nauwi pa rin kami sa isang sitwasyong tuluyang sisira sa amin ng tatay ko. Buwisit naman oh! Sa dinami-dami ba naman ang mababasag? Yang pampaborito kong tasa? Hindi mo ko kailangan sigawan. Hindi ko naman sinasadya eh. Papalitan ko na lang.
Ang sabihin mo, tanga ka lang talaga. Paghuhugas na nga lang ng mga pinagkainan, hindi mo pa magawa ng maayos? Eh kung kumikilos ka rin kaya dito sa bahay, di yung puro utos at reklamo ka dyan. Abat bastos ka! Asawa ko ng tatay mo, kaya ayusin mo yung pananalita mo. Asawa? Di naman kayo kasala. Baka ibig mong sabihin, ibinahay. Alam mo, sa sama ng ugali mo, sobrang layo mo sa nanay ko. Baka mahiya ka na lang sa sipag nun. Di tulad mong magkakapigsa na lang sa maghapong kakaupo. Tumahimik ka ha? Kung mas gusto mo ang nanay mo, ay di magsama kayo sa sementeryo. Magkaroon ka naman sana ng hiya sa katawan, Rona. Wala ka nang ginagawa rito, panay reklamo ka pa. Pagod na ako pag-uwi galing trabaho tapos dadatnan ko pang makalat ang bahay. Tapos ano, ako pa rin ang magluluto at maghuhugas ng mga pinagkainan? At ngayon, nang dahil lang sa nabasag na tasa, iinsultuhin mo ako? Kung ayaw mong gawin, edi wag. Wala namang pumipilit sa'yo. Ang bilin sa akin ng tatay mo, gawin ko kung ano ang gusto ko. O, angal ka? Doon ka sa kanya magreklamo. Nangatwirang ka pa sa katamaran mo? Ha? Ano pa nga bang aasahan ko sa isang prosti na katulad mo? Anong sinabi mo? Narinig mo naman, di ba? Hindi mo ba matanggap? Magaling ka lang bumuka ka at yun lang ang alam mong gawin. Pag na-real talk, magsusumbong para magpakampi. Ibang klase. Ang kapal talaga ng mukha mo! My loves, nandito na ako. Ang kahalalabang mo talaga! Ano nangyari dito? Ay, ikaw ang bumitaw! Teresa, itiwan mo nga si Rona. Aray! Tay! Bakit ako tinulak nyo? Eh siya yung unang nanugod! Hindi ba't sinabihan na kita? Wala kang gagawin kay Rona? Talagang hindi ka makatiis na hindi labas ang sungay mo, no? Talaga, Tay? Mas kakampihan nyo yung babaeng yan na walang ibang ginawa kundi magbuhay Reyna dito sa bahay? Hindi ko na kailangan pangalamin kung sino na nagsimula. Dahil kilala ko na yung ugali mo. Wala kang moto. Pati ba naman si Rona paandaran mo ng kamalditahan mo? Pwede ba, Tay? Kahit ngayon lang, maging patas ka naman. Hindi yung kukonsindihin nyo pa yung kaipokritahan ng babae nyo na wala naman sa lugar. Kala nyo kung sino siya rito sampid lang naman siya. Ba't siraulo ka? Lumayas ka nga rito! Wow! Bakit ako ang aalis? Bahay ko rin naman to Bahay na iniwan ng nanay ko na binaboy niyong dalawa. Bastos ka! Kung ayaw mo kay Rona at kung ayaw mo sa mga patakaran ko dito sa bahay, bukas ang pinto. Tanda mo, hindi ka kawalan dito. Hindi kawalan? Kayo nga kumaladgad sa akin pabalik dito nung bumukod ako Noon ko pa gustong umalis dahil sukang-suka na ako sa ugali nyo. Akala nyo naman mahal na mahal kayo ng babaeng yan. Pera lang naman ang habol sa inyo dahil ayaw niya magbanat ng buto. Biruin nyo, ultimo pambili ng napkin, hihingin pa sa akin? Kapal ng muka! Sumusobra ka na! Napakayabang mo! Hindi mo ba narinig ang sinabi ng tatay mo, ha? Umalis ka na! Talagang aalis ako. Tingnan ko lang kung anong mangyayari sa'yo kapag nawala na ng trabaho yung kinakapitan mo. Tandaan nyo, pag alis ko rito, wag na wag kayong hihingi ng tulong sa akin. Dami mo pang satsat! Umalis ka na! Huwag ka magtitira ng kahit isang gamit mo rito! Pag may nakita ako, susunugin ko! Papadudot na puno ako ng galit noong palayasin ako ni tatay na parang ligaw na pusa sa bahay na ipinundar ng nanay ko. Halos hindi ko matanggap na matapos lahat ng sakripisyo ko para sa bahay na yon, ay mababaliwala lang dahil sa isang babaeng pakawala tulad ni Rona. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ng gabing pinalayas ako ni tatay. Halos wala na rin kasi akong kapera-pera noon dahil sa dami ng mga gastusin sa bahay mula nang tumira si Rona sa amin. Mabuti na lamang at nagmagandang loob si Rigel na doon muna ako pansamantalang makituloy sa kanila kahit noong gabing yun lamang. Siya pa mismo ang pumilit sa akin na doon na muna ako sa kanila habang naghahanap pa ako ng mauupahan. Pero pangalawang araw ko pa lamang sa kanila ay napilitan na agad akong umalis. Akala ko kasi noon ay nagbago na talaga ang tatay niyang si Mang Lito. Pero nahuli ko siyang sinisilipan ako habang nagbibihes sa kwartong ipinagamit ni Rigel sa akin. At dahil matagal-tagal pa bago ang sweldo namin, ay pinautang muna ako ni Rigel ng pangrenta. Lumipas ang mga buwan. Nawala akong komunikasyon kay tatay Papadudot.
hanggang sa umabot na nga ng taon. Makalipas ng 4 na taon ay nagpasya na kaming magsama ni Rigel. Nung una ay masaya kami kasi kasundo namin ang isa't isa. Pero Papa Dudut, hindi ko po akalain na darating din pala ang pagkakataon na bigla na lang magbabago ang lahat. Na biglang manlalamig na lamang siya sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinubukan ko naman kausapin si Rigel para malaman kung ano ang problema at bigla ang nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Pero bigo akong makakuha ng sagot. Masakit yon para sa akin dahil hinihintay ko rin noon na ayain na niya akong magpakasal. Hanggang sa nalaman ko na kaya pala nagkakaganon si Rigel ay dahil madalas na niyang gustong magkaroon ng anak. Ilang beses na kaming sumubok pero bigo kami, Papa Dudut. Nakadagdag pa sa pagkadismaya ni Rigel na 2 beses na akong nakunan. Nang magpatingin ako sa doktor ay doon ko lang nalaman ang tungkol sa polycystic ovarian syndrome ko o yung tinatawag po nilang PCOS na siyang dahilan kung bakit hirap akong magbuntis. Sinusunod ko rin naman ang mga payo ng doktor. Pumasok na lang sa isipan ko na baka hindi para sa akin ang magluwal ng bata kasi lahat ng effort namin ay nababalingwala lang. Hindi ko na alam kung papaano ko pa mabibigyan si Rigel ng anak. Alam kong iritable siya kaya tiniis ko na lamang ang malamig niyang pakikitungo sa akin. Ang pagkakataon na 1 buwan kaming hindi nag-uusap ni Rigel at halos hindi na magkita sa sobrang abala naming pareho sa trabaho. Ang tanging ipinagpapasalamat ko na lamang ng panahon na yon ay hindi naman niya nagawang mambabae sa kabila ng sitwasyon naming dalawa. Papa Dudut, matapos nga ang 4 na taon na wala akong balita kay tatay, ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isang unknown number. Mahal, nakahanda na ang hapunan. Kain na tayo. Mauna ka na. May tinatapos pa akong exam para sa mga bata. Tsaka meron pa ako i-check ng mga activity mamaya. Hindi ba pwedeng kumain ka muna? Sandali lang naman to. Gugutumin ka sa pagtatrabaho. Janessa, please naman. Kung nagugutom ka na, di kumain ka. Dapat ba lagi tayong sabay? Di ka ba makakain mag-isa? Ang dami ko pang kailangan tapusin. Kaya pwede ba huwag ka nang dumagdag sa stress ko? Ay. O sige. Hindi na muna kita aabalahin. Basta kapag nagutom ka, nandito lang yung mga pagkain ha. Sabihan mo na lang ako kung gusto mong ipainit. Ay, salamat. Ay. Mag-isa na naman akong kakain. Ay, may tumatawag. Unknown number? Sino kaya to? Sagutin ko nga. Hello? Sino po to? Si Janessa ba to? Si Janessa nga to. Kung ikaw nga si Janessa, wag mong munang ibababa ah. Ako to, si Rona. Ay! Kala ko naman kung sinong importante. Anong kailangan mo? Tsaka paano mo nakuha tong number ko? Eh di sa boyfriend mo, hiningi ko sa kanya na manggaling siya dito last week. Ha? Ano ka mo? Nanggaling siya dyan last week? Oo, binisita yung tatay niya. Ganun ba? Eh bakit ka napatawag? Eh kasi yung tatay mo, nasa ospital. Kung may pakialam ka pa sa kanya, umuwi ka at puntahan mo siya. Sige na, may gagawin pa ako. Ano kaya nangyari? Paano na-ospital si tatay? Abnormal din yung Rona, di ba sinabi ko sa ospital? Wala talagang kwenta. Ay, mahal? Oh, Bumisita ka pala sa tatay mo last week?
Parang di mo yata nabanggit sa akin. Kailangan ba? Sumaglit lang naman ako ron. Pero sana sinabi mo pa rin. Bakit pa? Sigurado naman di ka rin sasama. Ayaw mo makita si Ron at saka yung tatay mo, di ba? Tsaka sigurado ako na ayaw mo rin naman makita yung tatay ko. Alam mo naman kung bakit, di ba? Alam mo kung anong ginawa sa akin ng tatay mo kaya gusto kong dumistansya sa kanya. Ang tagal na nun, Janessa. 4 na taon na ang lumipas. Isa pa, tatay ko pa rin siya. Kaya magkikita kayo kung sakali. Talaga ba, Rigel? Gaganyanin mo ako ngayon? Ipapaalala ko lang sa'yo na ikaw mismo ang nagsabi sa akin na lumayo sa kanya. At kahit 10 taon pa ang lumipas, hindi ko yun magagawang kalimutan. Sa tingin mo ba okay lang sa pakiramdam ko na pinagnanasaan ako ng tatay mo? Bawat pagtitig niya sa akin para niya akong hinuhubaran. Hindi ko naman sinasabing kalimutan mo na yung nangyari. Ang sa akin lang, matuto ka namang magpatawad. Nagbago na yung tao. Bigyan mo naman siya ng pagkakataon. Pati yung tatay mo. Alam kong di pa rin kayo okay ng tatay mo. Pero ayan na nga oh. Nalaman mong nasa ospital siya. Hahayaan mo na lang ba na ganon? Alam mo namang walang ibang aasahan yun. Ang dali naman para sa'yo na sabihin yan. Hindi mo kasi alam yung pakiramdam na never ka naging sapat sa tatay mo at wala ka nang ginawang tama. Halos itakwil na nga niya ako eh. Buti ka pa nga. Kahit ganun ang tatay mo, nagawa ka pa rin niyang mahalin bilang anak. Eh ako, ni minsan hindi yun pinaramdam ng tatay ko. Anak niya lang ako kapag may kailangan siya. Alam ko lahat ng pinagdadaanan mo. Ang sa akin lang, huwag ka magpalamon sa galit na nararamdaman mo para sa tatay mo. Sige, susubukan ko. Kung yan ang gusto mo, pupuntahan ko siya pero pwede bang samahan mo ko? Ay, di ba nga sinabi ko na sa'yo? Marami akong trabaho. Kaya mo nang gawin niya mag-isa. Busy ka lang ba talaga? O sinasadya mo nang iwasan ang presensya ko? Ramdam ko, Rigel, na parang unti-unti ka nang lumalayo sa akin. At alam mo rin kung bakit. 39 na ako. Gustong gusto ko na magkaanak. Pero hindi mo naman maibigay. Ginagawa ko naman lahat Sinusunod ko lahat ng payo ng doktor. Inaalagaan ko rin ang sarili ko para magkaanak na tayo. Ang kailangan ko ngayon, suporta mo at tiwala na ipagkakaloob din yun sa atin sa tamang panahon. Bakit parang ang hirap-hirap para sa'yo na gawin yun? Sa totoo lang, ayoko nang umasa. Papa Dudut, hindi naging maganda ang gabing yon dahil sa pagtatalo namin ni Rigel. Nag-leave ako sa trabaho kinabukasan dahil alam kong matatagalan ako sa pag-aalaga kay tatay sa ospital. Doon ko lang din kasi nalaman ng araw na tumawag sa akin si Rona. Ay siya ring alis nito para iwanan ang tatay ko. Wala na kasing mahihita sa tatay ko kaya iniwanan na lamang niya ng basta-basta. Sinabi ko yon kay tatay pero inaasahan na raw niyang mangyayari yon. Sa pagka-dismaya ko, Papa Dudut, ay ni katiting na pagsisisi sa ginawang pagpapalayas ni tatay sa akin ay hindi ko nakita sa kanya. At siya pang mayabang kahit na sa aming dalawa ay siya ang nangangailangan ng tulong. Kung hindi lang sana malaking kasalanan na basta ko na lamang siyang iwanan at pabayaan ng mag-isa sa ospital ay ginawa ko na. Pero hindi yon kaya ng konsensya ko. Gumawa ako ng paraan para makontak ang kuya kong matagal nang nahiwalay sa amin. Nahanap ko siya pero bigo rin akong makahingi ng tulong sa kanya. Successful naman ang ginawang operasyon sa kaliwang binti ni tatay na nabagsakan ng bakal sa trabaho. Nang makalabas siya sa ospital ay napilitan na akong mag-resign sa trabaho dahil wala rin namang mag-aasikaso sa kanya. Naghanap na lamang ako ng ibang mapagkakakitaan na pwedeng gawin kahit online lang. Kahit sinagot ng trabaho ni tatay ang mga bayarin sa ospital, ay malaki pa rin ang nagastos ko sa ibang pangangailangan niya. Papa Dudut, nang mag-decide ako na alagaan si tatay at doon na muna tumira sa bahay namin ay tila
nawala na rin ako ng pag-asang babalik pa sa dati ang pagsasama namin ni Rigel, Papa Dudut. Tay, inumin nyo na muna itong mga gamot nyo para makatulog na rin kayo maya-maya. Eto na rin yung tubig nyo. Dami naman yan. Hindi ba pwedeng isang gamot lang? Baka imbis na gumaling ako mas mapadali ang buhay ko niyan. Paano kayo gagaling kung di nyo iinumin lahat yan? Nireseta yan ng doktor kaya wag nang matigas ang ulo nyo. Huwag mo nga ako pinagsasabihan. Hindi porke ikaw nagbantay sa akin sa ospital, pakikinggan na kita sa lahat ng sasabihin mo. Iinumin ko lang kung alin dyan ang gusto kong inumin. Tay, pwede ho bang makinig na lang muna kayo? Kailangan nyo pa rin tong mga gamot na to. Ay, siya, akin na. May tao. Tingnan mo nga kung sino yon. Eto na po, bubuksan ko na yung pinto. Rona? Anong ginagawa mo rito? Si Rona ba yan? Aba, papasukin mo. Oh, narinig mo bang sinabi ng tatay mo? Papasukin daw ako. Tabi dyan! Aray! My loves! Nanulat ka Labs! ng bastos na to? Bakit ngayon ka lang bumalik? Teka, halika nga rito. Payakap nga. Pasensya ka na. Hindi pa ako nakakatayo Naku, kawawa naman ng lalabs ko. Buti na lang talaga nakauwi ka na. Namiss kita ng sobra. Ikaw talaga. Nakakatampo ka. Hindi mo man lang ako dinalaw sa ospital nung nandun pa ako. Ngayon talaga kayo maglalampungan sa harap ko? At ikaw, Rona, anong ginagawa mo rito? Hoy, Janessa, ano ba? Hayaan niyo ako magsalita, tay. Karapatan ko to. Ang kapal kasi ng mukha ng babaeng yan Hoy! Huwag mo nga ako mapagtaas-taasan ng boses ha? Bakit hindi pwede? Iniwan mo nga lang si tatay nung na-ospital kasi ayaw mo mag-alaga Tapos ngayon babalik ka para maging palamunin uli? Sa bagay, alam mo na kasing nandito ako at meron na uling gagastos para sa inyo. Tumahimik ka na, Janessa. Ikaw ang manahimik, tay. Abusado ka ng matanda ka. Iniwan ka na nga ng babaeng yan nung wala kang silbi sa kanya tapos ngayon siya pa rin ang kakampihan mo? Makapagsalita ka dyan Iniwan mo rin naman ng tatay mo Sino ba nag-asikaso sa kanya nung wala ka? Di ba ako? Parang wala ko naiambag dito Natural lang na asikasuhin mo siya. Siya bumubuhay sa'yo Huwag kang feeling bayani sa ginawa mo, Rona. Dahil kahit bali-baliktarin mo pa ang mundo, palamunin ka lang dito. Napakayabang mo talaga! At least ako, kaya kong ipagyabang na sa kabila ng mga ginawa niyo sa akin, pinili ko pa rin maging mabuting anak. Kayo ba? Anong may pagmamalaki nyo? Yang pride nyo? Pwes, kainin nyo ngayon yung mga pride nyo na yan. Hoy, Janessa, tama na! Kayo ang tama na. Simula ngayon, wala na kayong aasahang tulong sa akin. Magbanat kayo ng buto at matuturing magsakripisyo. Hindi yung puro kayo pasarap sa buhay. Pag alis ko sa bahay na to, wag niyo akong kukontakin ha. Sawang-sawa na ako sa inyo. Wala na akong pakialam kahit mamuti pa mga mata niyo sa gutom. Papa Dudut, sa huli ay mas pinili pa rin ni tatay si Rona. Hindi niya ako pinigilang umalis. Wala kaming imikan hanggang sa makaalis ako ng tuluyan. Ngunit sa kabila ng mga nangyari ay hindi ko naman pinagsisihan na tinulungan ko siya noong iniwan siya ni Rona. Ang mahalaga na lamang sa akin ay nagawa ko ang tungkulin ko bilang anak, kahit na hindi niya nagawang maging mabuting ama para sa akin. Bumalik ako sa tinitirhan namin ni Rigel at sinubukang ayusin ang relasyon naming dalawa, pero huli na talaga. Para akong pinagsakloban ng langit at lupa, Papa Dudut, ng tuluyan na ngang nakipaghiwalay sa akin si Rigel. Masakit yon dahil nasira lang ang pinagsamahan namin sa pagkabigo kong mabigyan siya ng anak. Pero hindi na rin ako noon naghabol sa kanya. Naghanap na lamang ako ng trabaho at doon ay tinuon ang atensyon ko.
Sa pagkakataong yon ay tila nagkaroon din naman ng magandang kapalit ang mga malulungkot na pangyayari sa buhay ko. Na-promote kasi ako sa trabaho at dahil wala naman akong binubuhay ay mabilis akong nakaipon. Nagawa ko na rin makapag-travel sa mga bansang noon ay pinapangarap ko lang na mapuntahan. At isa na nga roon ang Scotland na naging malapit na rin sa puso nang makilala ko roon ng lalaking nagpasaya at pumawi sa masasakit kong mga pinagdaanan. This year lang, Papa Dudut, ay dumating na nga ang pinakamalaking blessing sa buhay ko. 8 months na po akong buntis at maayos naman ang kalagayan naming pareho ng sanggol na nasa sinapupunan ko. Konti na lang at masisilayan ko na rin ang anghel sa buhay namin ng boyfriend ko. Nagbabalak na rin kaming magpakasal next year pero sa ngayon ay inuuna na muna namin ang pagpapagawa ng bahay. Dito na rin kasi sa Pilipinas piniling tumira ng Scottish boyfriend ko. Mabait naman siya at maalaga. Ramdam ko rin na mahal niya kami ng magiging anak namin. Si Rigel naman, ang huling balita ko sa kanya ay kinasal na rin sa girlfriend niya na sumunod sa akin. Masaya na rin ako para sa kanya sa ngayon. Papa Dudut, hanggat maaari ay ayoko nang magtanim ng galit sa puso ko. Kaya pinatawad ko na rin ang tatay ko. Pero kahit napatawad ko na siya ay mas pinili ko pa rin ang buhay na malayo sa kanya. Mahalaga ay alam kong maayos naman ang kalagayan niya. Napilitan na rin kasing magtrabaho si Rona dahil wala nang bubuhay sa kanilang dalawa. Lalo na't hindi pa rin kayang magtrabaho ngayon ni tatay. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko, Papa Dudut. Sana po ay pagpalain kayo lagi, gayon din ang Barangay Love Stories na patuloy na nagbibigay ng pagkakataon sa aming mga kabarangay na maibahagi ang aming kwento sa #1 radio station sa bansa. Mabuhay ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Janessa. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever